Pilsen presents isa, dalawa, tawa. Oo, patulong naman sa mga tanong namin, oh. Game, anong tawag sa beer na nakakatawa? Ano? Eddie Biro. Ano naman tawag sa beer na kumakanta? Ano? Eddie Birit. Anong tawag sa beer na nakumukus? Ano ba yan? Disappear! Ganun pa! Kaya bili na tayo ng San Miguel Pale Pilsen. Sabihin. Drink responsibly. Sarap ng kakawaan. Ang San Miguel Pale Pilsen. Ang kasama. Bili na. Tingin mo mga sa tindahan. Drink responsibly. May bagong energy na! All new Best Ever Enervon, Enervon C+. Powered with zinc, vitamin C, vitamin B1, 2, 3, 5, 6, and 12, and vitamin E. All new Best Ever Enervon. Enervon C+. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon C+. If symptoms persist, consult your doctor. All new Best Ever Enervon, Enervon C+. Ang Biogesic for Kids, di na kailangan i-shake. Syrup formula na. Para pag may lagnat ang anak, iwas agad, inom agad. Biogesic for Kids. At pinagaling, mas magaling. Versus premium formulation. Yun lang yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Ang mga gamot ng Rightmate. Dahil gusto ng Rightmate na gumaling kayo ng kayo nakakapilo. Nakapagtatagal. Oo nga din po. At kasama ako ng Rightmate na nag-ahangay ng gumaling. Kaya, lagi na gusto sa mga para sa pamilya, para sa bayan. Bago yun. Yan, galing oh. Sarap pala.